Baka naman itong matanda na to. Oh. Saan nagpupunta? Ang bilis eh. Alam mo, hindi 76 years old eh. Tapael! Kalingap si Tata Pailo. Tara. Saan na naman ito na punta itong matanda natin. Tandaanin mo lang tol. Surprise natin si Tata Pailo. Yan mga kalingap. Kakaliko lang ni Tata Pailo. Yun. Saan kaya galing yan? Kapya. Tata Pailo. Susundan namin yan ngayon. So yan po mga kalingap, dito tayo kay Tata Pailo. Nakita natin nagagala yung matanda. Eh no, tanong saan kaya yun pupunta no? Saan kaya galing to? Gulatin kaya natin. Nasuwag. Magalit. Dan natin doon. Habulin natin mga kalingap. So ano itong matanda na to? Oh. Saan nagpupunta? Bilis maglakad. Ang bilis eh. Alam mo, hindi 76 years old eh. Tapael! Sorry na, nagulat ka. Hindi nga kita ginagulat eh. Nagulat. Ay, ako hindi pa nung unayan ka naman. Saan ka galing? Punta ako doon na yung sa bukiya ng mga pamangkin. Ha? Ang mga bata. Birthday yan? Ibig sabihin, kumain ka na pala. Busog to si Tata Pael. Oo. Namiss mo ako? Namiss mo ako? Hello, tagal. Ang tagal ko mang di pumunta. Eh wala, tatay, busy eh. Baka natin ang sa Manila pa. Wala, hindi pa ako maalis. Paalis pa lang. Kasama ko si Vincent. May dalang pamasko sa'yo. Ayan o. Tata Pael, Merry Christmas! Tama, may naman. Panggastos ang wala. Ay, Panggastos, aba. Panggastos daw ang wala. Ni Tata Pael. Akin na tay. Akin na. alam mga kung baga ito. Spaghetti. Spaghetti. Ayun. So, tara, punta tayo dun. Dadali na Punta tayo dun sa sa mansion mo. Haba na rin pala ng buhok mo tayo. Nakakalimutan lagi kitang pagupitan. Anong mahaba? Ganito, ang tagal na humaba ay dati ay nahaba yung kasi sa may tayo ko. Eh hindi ngayon. Akala ko tayo nag-chicks ka na naman eh. Wala ay. Akala ko, sabi ko baka may kasunod na chicks to sa unahan. Wala makukuha. Wala makukuha, bakit? To tayo. Yan, bigas, spaghetti. Bigas, tama. Oo. Para hindi kayo para may kayo sa Pasko. 2 araw na din yan, bigas na yan. 2 araw din, matagal yan tay. Nasa 5 kilo ata yan. Wala. Wala ba? Mga grocery. 2 kilo lang yung klase niya. Ito, panggastos. 1,000 yan tay para may panggastos ka. Ano na rin ito. Oo. Araw-araw ay nagastos kami ng sa ulam. Magkano? Kuminsan, 80. 80? Tapos yun sa haramusalan tinapay, 30. Yan nyo tay. Pag ako naman pinalad sa pagbablog, hindi ka mamong problema. Ay, Ako marami kasi akong inasikaso. nasa isip ko na pati yun. Oo. Pero yan mo tay hindi naman porket na hindi ako nagpupunta rito kinalimutan na kita, hindi Sabi ko ganun nga, marami ka anaking lakad pati. Mm. Marami kang problema. Kaya di ako nagpapanaintindi. Hindi naman porket na hindi kita napupuntahan nakalimutan na kita. Talagang may iniintindi lang.
Oh, tsaka yung syempre yung mission ko sa gagampanan ko yun, yung pabahay, Ay, oo. yung sa anak mo Mm. para mahanap ko na. Paluwag naman ng paluwag ang ano ngayon, ang halos pawala na yung Yung pandemic. batang yun, Danilo, ay nung pa ay maraming nagsabi sa akin sa Palubhag. Hinahanap daw ako nagpunta dyan. Hinahanap ka. May sariling sasakyan, dalawang magkasama. Kailan daw? Matagal na ay hindi naman ako kilala nung tinanungan. Hindi ako kilala. Ay, ang alam nun ay nagtira kami ay sa Mantigbi ang daan ay sa Lumhan. Nang iniwalay sa akin, nasa Mantigbi kami. Ay, pero kung yung sila ay nagtanong ay dito sa biyaheng Kalangkawan, masusumbungan na ako noon. Ang katuwiran ay maski anong hirap ng magulang niya, tutulungan daw niya. Baka hindi lang talaga kayo nagkapangkita, no? Ay, hindi na't pasimula ng ilayas nung ina. Ay, hindi kaya nung inang paaralin, may nag-ampun. Binigay nila sa ampun na naglaki, nakaaral. Kaya nangyari. Yan ang istorya. Yan nyo na tayo at itong pagbalik ko kasi uwi ako tayo Oo. Pag uwi ko, Isip ko yan. pagbalik ko, simulan na natin kasi medyo maluwang-luwang na kasi doon makakasama ko na yung tatay ko. May sasakyan si Papa, makakasakay. Hindi na ako mahihirapan sa commute kasi ngayon tingnan mo na kung wala to sila Ryan, sila Vincent official, hindi ko rin ako nakakapunta rito kasi wala akong masasakyan. Kaya ganun. Kaya ngayon na lang ulit ako nakapunta. Kaya yan, pasensyaan mo na at tiis-tiis lang muna ha. Kung maubos. Yung bahay natin doon, tutuloy ko yun. Naubusan man akong bigas, nakakautang ako sa tindahan naman. Hindi, mga ilang ano pa naman ako dito ilang araw baka mabalikan kita ulit dito, mabilang kita isang sakong bigas para matagal-tagal mo nang Matagal pa kay katulad nung binigay mo. tagal na nun, no? 3 buwan siguro. Oo nga, ang tagal tawag dito, ba't tawag dito, ang layo ang init-init nasa lansangan ka na naman. Ay, malila sa lilom naman doon. Pero tawag dito, maraming handa tay. Ay, marami. O tara, punta tayo dun. Ay, tapos na. may kikain kami, tatay, tingga rito. May kikain kami ni ano sana tay Tay, may kikain sana kami ni Vincent Bagay ang tao ay gulpay, hindi ako nakakakain dyan. Pag marami, nahihiya ka tay. Kaya Pero yung nakita ko sa Facebook doon tay, na nakapost ka. Perte yung kain mo tay meron gayon bagay hindi nag-aaragawan ng tao. May nagpasa sa akin ng picture tay kitang-kita kita doon, lakas mo lumapang tay. Saan daw yun ano? Ayaw ko kung saan yun. Binyagan na tayo, no? Kasal. Parang kasal Nandun ka oh. Ay, gusto tatapail, Ay, dun sa kasalan nga. Ako, lakas ng lapang ni Tata Pail. Sige tay, ganun lang ulit tay ha. Oh, sige. Pag uwi ko sa Maynila, babalik ako dito. At simulan ko na yung mission ko talaga sa'yo. Kasi ang mission ko talaga sa'yo tay is mapagkita ko kayo na mag-ama. Nasa Maynila ka pa. Dito lang ako tay, hindi pa ako malis. Talagang naging busy lang. Tapos kung halimbawa na no choice talaga, wala tayong magawa dun sa paghahanap sa anak mo na si Danilo Barrios, mag-focus na lang tayo sa bahay mo kahit kahoy lang yan, at least mabuo na natin, no? Kasi bayad naman na yung lupa Mabuo lang. Sige tatay, dito na kami. Ingat kayo dito palagi ha. Merry Christmas and Happy New Year ha. Ba't parang malungkot ka? Ano iniisip mo? Wala akong kasayahang gawa. Kung may trabaho akong napapagpunan, masaya ako lagi. O ba't tawag dito? Iniisip ko pasimula nung bagang ako maalis sa trabaho. Si tatay, ang hindi naman habang panahon, kaya mo. Katulad nung May edad ka na rin po nung ako'y kabataan pang marami sa akin nakakilala pa. Hindi ako nawawala. Kung sino-sino napunta sa akin, ako'y magtatrabaho. Noon. Tapos, nung ako'y maging foreman, di na ako nawala sa trabaho. Kaya lang, nung
Yung mga kontraktor ko ay wala na rin. Napatahan na rin ako. May edad ka na, 76 ka na, oh. Malakas pa akong tumabaho sana. Kaya lang, ayaw ko lang yung buhatin. Yan yung ano, yan mo, hindi naman kita papabayaan kahit wala ako dito. Dito, papupuntahan kita dito kay Vincent. Pupuntahan kita, Tatay Oh, Pael. kahit wala ako dito, halimbawa na magtagal ako doon, papupuntahan kita kay Vincent. Gano'n na lang ha. O, sige, dito mo na kahit may pupuntahan pa kami. May mga bibigyan pa kami niyan. Ayun. Oh, ingat yan palagi ha. Pero muna tayo, isang bagsak. Yan. Yun. Po mga kalingap, no, at yan, nabisita natin si tatay, nagulat pa nga eh. Well, hindi ko naman siya sinigawan eh. Gumanon lang ako, tay. Nagulat siya eh. Ay, wala, alam niyo, matatanda, magugulatin. So yan po, na-miss ko rin yan si Tata Pael, medyo, papansin ko Tata Pael, medyo malungkot, no. Siyempre, mahirap talaga. Ako nga minsan, nalulungkot ako pag mag-isa ako sa bahay, si Tata Pael pa kaya. So, ayan nyo, itong pag-uwi ko ng tag dito, pag natin, hindi ko pa alam kung sure na makakauwi ako, baka hindi naman. Pero sana, yun po, sa mga nais tumulong kay Tatay Rafael para sa kanyang pabahay, PM nyo lang po ako dyan sa aking Facebook account, Facebook page. At dyan din po, re-replyan ko naman po agad kayo. At para naman din po yan kay Tatay Rafael, no? Para pasayahin naman natin siya. So yun po, maraming salamat mga kalingap, at huwag niyong kalimutan lagi na mag-like, share, comment, and subscribe sa aming mga YouTube channel. Pakisuportahan din po Vincent Official po. Ayan ang kanyang YouTube channel, yan lalabasin niya. Paki-like, share, and comment, and subscribe po sa kanyang YouTube channel. At sa mga kapwa ko YouTuber din, na mga charity vlogger dito sa Pilipinas, at siyempre sa grupo ko Kalingap Partner, yan. Suportahan nyo rin po sa lahat ang aming tatay sa Kalingap na si Kuya Bal. So yun po, maraming salamat at ingat po kayo palagi, and God bless. Bye!